Afay, akala ko, kaya nagsabi mo, oras na para magising sa katotohanan. Jinumi, hinamon mo naman sa isang paglalaki. Yun ay kung tandaan mo pa. Oo naman. Kung ganun, ito na yun. Ito natin gawin. Sige ba? Totoo pala ang alam mo na mahusay ka. Mahanga-hanga. At hindi pala totoo. Nakaliwa lang ang gamit mo sa pakikipaglaban. Buti ba? Pag-usapan na lang natin dito. Ilipit mo si Jinumi para sa akin. At ikaw ang ipapalit ko sa kanya. Paghalian natin dalawa ang angkan. Una sa lahat, ayokong maging anak-anakan mo. Pangalawa, kung totoo ka, sinabi mo dapat yan sa harap mismo ni Jinumi. Pero, isa pa, para sa akin, wala kang kwentang pinuno ng isang angkan. Pinuno. Batas na tayo. Dahil hindi mo ako tinuluyan ng isang araw. Namputin mo yung isang bata. Jinumi, tapusin mo na ang isang yan. Gawin mo yan para sa akin. Bilang kapalit ay paliligayahin kita at paglilingkuran buong buhay ko. Lisiana, talagang wala kang kwentang babae. Kayo ang mga walang kwenta at ang dapat sa inyo'y mamatay. Jinumi, tapusin mo silang dalawa. Mamahalin kita, basta iipit mo lang silang dalawa dahil pahamak sa atin ang mga gaya nila. Bakit? Jinumi. Bakit ako? Walang sino ba?
lalaki ang nagawa dito sa akin. Bakit ako? At hindi sila sa tingin ko. Dahil taglay nila ang mga sentimental na sandata. Yun ang tanging dahilan alam ko. Tahimik na ang paligid. Tila tumigil. Ang lahat sa paligid. Nawi ang lahat. Sa nakaraan. Wala na akong babalikan pa. Bakit hindi mo kami tinuluyan para sa pinuno mo? Kayo, tuluyan kayo. Hindi para ko na rin. Pinagbigyan ng napakasama niyang layunin sa mundong ito. Kahit nasabihin siyang nagpapalala sa akin. Hindi yun ang paraan. Para sundian ko ang mga ginawa niya. Jing Wuming, saan ka na pupunta?